aja tapos del mga followers wala kaya mo sila kumpiyansa. Oo. Jute lang. Hallelujah, yeah. Kapag el otro kasi, si once na kida kumpiyansa, takambia el content. Cambia Diba? el Kapag lazo. anya ka tabahan Transition na takita yung Nung mga pambastos, nung mga ta-central, mga followers, mga okay lang si Chinepoko, mga igual kasi kami sakit sa bangbang. Nagalaw lang, pero sa mga words, yung mga tukay, siyempre mga bata, damon audience kasi talip ni Sipya, mayor party. kanas, agad ka chiniwisyo, Si ka chiniwisyo, pati para murida yan, damo siya damo nagalaw. pamurida. Hindi mo nasan, agad ka chiniwisyo, tintendi causal content ng mga karida, pansi damo, agad kami ng mga los demás kung mga biyaya, hindi man, sorry word na mabiyaya. Sige na lang age. Siyempre, hindi man pwede man iwas, gliga kat kitali. Tama mo. Siyempre kami, mga katamin, mga old ya, mostly yun naman mga followers amin, mga kaya mga nana, mga lola, chabacano man, kiri-kiri sila mira. Mga di abroad, kiri-kiri kami sila mira. Dagay lang. Nahulo, yata ko rin kami nahulo, maski mga tausog. Spanta tayo nga kailan namin na Quran ba kalor? Tali ba party para. Kuruan, eskwela. Yaba kami na, yabay na ban. Kahit kumprera yo. Apla ka si uncle kumigo. Lo, ilim ko to sana na TV yo. Chimera ko. Kasi, ablay sado ko yan. Sa paborito ba sa TV? Sala yun na kilabot. Sala yun kami na TV. Cosa tu opinión? Comenta abajo. Follow for more podcast clip.